Paano kumita gamit ang iyong phone at internet? Gamit ang iyong cellphone sa panunood ng bidyong ito. Pindutin ang link na nasa description para makapag-register. Fill upon ang form at click register. Kapag successful ang registration ay dadalhin ka nito sa dashboard ng app. Maaring ma-download ang app sa registration page o pwede ring pindutin ang download button na naka-float sa dashboard. Dito sa dashboard makikita mo ang iyong balance, team commission, my commission at experience money. Makikita mo rin ang kabuuan ng iyong pera sa my assets, ang iyong invitation code, withdrawal button, at recharge button. Sa bandang ibaba naman, sa mission hall ay mga VIP positions. Sa panimula ng iyong account ay mayroon kang virtual money na 500 piso na nakalagay sa experience money. Ito ay para makapagsimula ka ng grab order na sa kasalukuyan ay nasa VIP 0. Ang experience money na ito ay hindi mo pwedeng withdrawan at ito ay magagamit mo lang sa loob ng 3 hanggang 4 na araw. Sa kasalukuyan ay nasa VIP 0 ka pa. Dito, maaari ka nang makapagsimulang mag-order grabbing. Pindutin lamang ang order grabbing at hintayang makumpleto ang pag-load. Araw-araw ay mayroon kang 15 na order na pwede mong mag-grab at bawat order na iyong mag-grab ay magkakaroon ka ng 0.6% na commission. Matapos mong makumpleto ang 15 na order, makikita mo ang kabuuan ng iyong commission sa dashboard sa My Commission. Pagkatapos ng 3 o 4 na araw ay mawawala na ang iyong experience money at hindi ka na pwedeng mag-order grabbing. Ang iyong total na commission ay magiging pondo lamang sa iyong account. Para ma-withdraw ito ay kailangan mong mag-recharge sa VIP 1 na nagkakahalaga ng 1,000 piso. Sa VIP 1 ay tataas ang number of order grabbing na magagawa mo. Magiging 25 na ito at ibig sabihin tataas din ang komisyon na makukuha mo araw-araw. Maaari kang mag-recharge ng 2, 3, 5 hanggang 100,000 piso. The bigger the recharge, the more number of orders you can grab every day. The higher the commission you get every day. Kapag ikaw ay magre-recharge, ikaw ay mamimili ng gusto mong paraan ng pagbayad. Pwede bank to bank, pwede GCash, pwede rin USDT at dadalhin ka sa isang page na kung saan ay ibibigay sa iyo ang detalye ng taong padadalhan mo ng pera. Sila ang mga CSR o Customer Service Representative ng platform na ito. Sila ang nagpoproseso ng iyong recharge at withdrawals. Sundan lamang ang instructions na ibibigay o kaya ay sumali sa isang grupo na mag-a-assist sa iyo. Pindutin ang link na nasa description box para makasali sa grupo. Kapag ikaw ay nasa VIP 1 na, maaari ka nang mag-order grabbing ng hanggang 25 na beses araw-araw. Ang total commission na nakuha mo sa free trial ay dadagdag sa kasalukuyang commission mo. Hindi mawawala o mauubos ang recharge na iyan. Iyan ay permanente na hanggang sa magsawa ka. Ang minimum withdrawal ay nagkakahalaga ng 300 piso at mayroon itong 10% na service fee. Ang proseso ng withdrawal ay tatagal hanggang 2 araw. Para sa karagdagang detalye, mag-message sa link na nasa description box. Hindi po ito scam o MLM.